What's up? Hello mga kapadyak, mga friends. Andito na ako sa peak view ng Quezon. And tadan! Surprise! Ito yung landmark nila. Yan. Sadly, hindi natin makikita yung daanan ng Quezon. Actually, it's overview. Hindi lang natin makita kasi nga, you know, sobrang foggy. And yeah, achieve, you know. Ito mga pre. Yan. Oh, di ba? Yung famous landmark na puntang Quezon. Okay, nasa Quezon na tayo. Bukidnon. Sa baba niyan, dito, yan yung bitukang manok na daanan. And sayang hindi natin makita kasi nga sobrang kapal ng fogs, maulan. Saan na ako? Ayan, galing pa travel. Ayan. Ano ba naman to? Gugulo na naman yung selfie stick ko. Anyway, ayan, achieve na. There's the peak view. And yeah, thank you sa sponsor ng jersey. Ayan, TTG Tour Town Glan. Shout out kay Sir David Daniel Palileo and Tour Town Glan Bikers taga Glan. Shout out kay Sir Bert, Sir June, sa lahat. Sir Win. And ayun, salamat. Thank you. Salamat na marami. Surprise! Ayun, tinataboy ng hangin yung fogs. Nakikita nyo yung daanan. Yan yung papuntang Quezon, Bukidnon. Yan. Ito yung Quezon. Yan. Nakikita nyo yung daanan. Sigsag. Yun. Yun naman, ayan na yung view. Ayan. Ganda, diba? Sarap dito sa mga uphill monster. Ayan, sarap iakyat yan. Akyat baba. Training na din. Mga gustong lumakas. Ayan. Sa mga mamaw sa akyatan. Yun. And, ito. There's the view. Sana nakikita nyo. Sana maalis pa yung fogs. Yung taboy-taboy naman dyan. Ayan. Woo! Ang view. Sa likuran ko. Ayan. Yung may bahay doon sa taas. View. Woo! Thank you. Shoutout na din sa kay Ate Leia. Thank you for the prayers. Safe ride, ate. And also kay Aisel Angel Acosta. Yun. Thank you nga pala for supporting me. Sa Team Hopia, Colin Vargas and Maribel Rito. Yan, Team Hopia. Shoutout. Yan. Sana nakikita nyo yung view. Sobrang ganda. Pilit ako nyan. Parang ganda. Okay. Thank you. Baba na tayo. Go. What's up mga viewers, mga friends. Sa baba nga pala ng peak view, merong souvenir shop dito na pwede nyo puntahan. Kung sakaling gusto nyo magdala ng souvenir. Ayan. Ayan yung mga products nila. Dami-dami. Bracelet, keychain, kahit ano. Maraming pagpipilian. Ayan. All the way doon. Hanggang sa unahan. Ayan yung souvenir shop. Yun. So, once you get here, dahil kayo dito sa souvenir shop nito. Ayan. Okay, ayos ba? Okay, thank you.
Quezon Bukidnon, and ito yung yan, municipality nila. Sobrang ganda, ganda. Yan yung Christmas light. Yan o, sobrang ganda. Ito nga pala, improvised raincoat ko kasi maulan dito. Yan, sabi, sobrang ganda, men. Woo! Yung municipality. Ang ganda, man.